Alright guys ha, ang Lakay Tracker 43 years old. Happy 43 young birthday Papa Lakay. Thankful family. Yun. Gusto ko nga palang i-big shout out ng aking kumpare na si Pare Roland sa regalo niya sa aking jacket. Thank you very much sa jacket na bigay mo sa akin. Ayan, saktong-sakto pa naman na magsisimba. I would like to thank you Pare Roland. Thank you very much. Yan, sa regalo mong jacket. As be made known to God, the word of the Lord. Hallelujah. Happy birthday to me guys. Birthday man. Guys, magandang araw sa ating lahat. And gabi. Once again, it's Lakay Tracker here. Dito tayo sa bahay pa. Mamaya pa tayo aalis mga bandang alas 2 ng madaling araw. What is it today, Ate Nel? Sunday? Yes. Sunday. Happy Sunday sa lahat. At mag-church kami. Magsisimba kami ngayon guys. Punta kami sa church. Now that I don't have broken leg, we can go Simba. Yep, we are going to Simba. Right, Simba. Ate Clarky? Si Baki, oh. How Baki? Nasarado na. Okay, let's go. Sa labas na tayo lalabas na si Mami. Gusto ko nga palang i-big shout out ng aking kumpare na si Pare Roland sa regalo niya sa aking jacket. Thank you very much sa jacket na bigay mo sa akin. Ayan, first time kong suotin at siyempre saktong-sakto pa naman na magsisimba. Kaya It's randomly raining pa. I know, right? I would like to thank you Pare Roland. Thank you very much. Yan, sa regalo mong jacket. Yan. Right, at Baki, your godfather, now go, your godfather gifted me this jacket. Hurry up, kasi Mami andyan na may dadaan. Yes, please. Go, I hold this. Okay, make sure you seat belt ha. Si Baki hindi makakyat na, madulas kasi, yun. Alright, seat belt right away, because there's a person outside, I mean car. Follow us on WellMill to Let's get go. the latest news. Make this holiday season extra special. Ano? Wow, what a concept. Oh. May sasakyan doon. Okay, seat belt now. That's the rule. Seat belt. Okay guys, tara magsimba tayo sa St. Edward. Kasi siyempre hindi niya rin naman nakita. Hindi na magmamadali. Okay, let's go. Hindi siya marunong magmadali. That's all good. It's Sunday today. Walang Walang broken leg. na si Ate Sinel, kaya makakaakyat na tayo doon sa Double check. doon sa mismong It's close, man. St. Edward na church. Mag-church tayo. Siyempre guys, batiin nyo ako dahil birthday ko ngayon. I mean sa 17 pa. 17 pa yung birthday ko. Pero siyempre, mamayang hapon o mamayang gabi, mga bandang alas 3 o madaling araw, na lang. Isa ko na madaling araw. 16 bukas pecha 16. So, alis tayo. Ayan, tama-tama. 17 sa karsada tayo magbo-birthday. Yun ang importante yung birthday sa mga
edad nating mga ganito. No, ano? Hindi na masyadong... Hindi nga ako nagbe-birthday since birthday na maliit. Ilang taong ka na noon? Nung huli mong nialalang birthday mo? Hindi ko alam. Wala, hindi ako nagbe-birthday. Birthday kasi ni Mrs. guys, December 28, no? 29, December 29. Napagitnaan siya ng Noche Buena ng December, Pasko, tsaka New Year. Ganon din naman ako. Hindi na rin ako masyadong ano sa birthday celebration ko kasi siyempre 17. Kung maghahanda ka ngayon, tapos maghahanda ka ulit sa Gastos. sa Christmas Day. Minsan na lang sa Christmas. Total, may Practical practical na lang, no? Matatandaan na rin naman na tayo eh. Hindi na bagay sa atin yung mag-celebrate kumbaga ng bongga. Pero itong mga bata yun, sinicelebrate namin itong mga to. Napagitnaan din kasi kaya hindi na kami hindi na ako maghahanda. Sa karsada na tayo magba-birthday. Wag sa ano, practical na. Wala nang handa-handa sa birthday. Alright guys, ayan, tahimik ang ano ngayon kasi linggo eh. Ang Winnipeg. Si Paypay ba dyan pa rin? Wala na si Paypay. Wala na siya. He doesn't work in the May pasok pa ba sila bukas? Kailan ang ano nila? Holiday nila. Wala silang pasok Christmas. Last week na lang. Last Next week week. na. Next week wala na. Oo. Ilang linggo? Isang 5 days na lang. Tapos sa December. Sa January. Ulit. Winter break na lang. Winter break yun. Ilang araw yung winter break nila? Baka 10 days yun. Tulad nga ng madalas kong sinabi noon, nasabi ko na rin na nag-book na tayo ng day off guys ng December 24. Celebration ng Bisperas ng Christmas at saka January hanggang January 2nd. So 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2. 3 na ako babalik. So 9 days in total akong nag-book ng day off. Pero in between 26, 26, 27, 28, 29, 4 na araw yan. Kung meron silang short run dyan o kaya city driving, papatulan ko. Wala rin naman akong gagawin sa 4 na araw na yan eh. Tsaka hindi naman yan holiday. Kumbaga sa work. Ano yun, di ba? Regular days yan eh. Papatulan ko pa rin. Sasabi pa rin naman ako. Ang importante nakabook ako ng day off ko kasi minsan lang guys yung mga ganitong pagkakataon paminsan-minsan nangyayari lang sa isang taon. Sabi nga nila basta may trabaho ka tuloy-tuloy naman ang kita mo basta may trabaho ka lang Pero Christmas, New Year, once in a year lang yan. Kaya hindi natin palagpasin. Alright. Ay, sarado na yun, no? Petro Canada dito. Ito yung 7-Eleven kasi dito. Oo nga na. Grabe na Siguro na, nararap. Yung yan, madalas marap. Mga magnanakaw. Marami rin guys dito sa Winnipeg. Kala nyo siguro ganun katahimik din dito. Hinahayaan lang naman na kasi nila yung magnanakaw. Hinahayaan? Oo, pag nakuha, magagawa mo? So kapag nag-shoplift, hindi na nila. Hindi na dadalhin sa i-record na lang nila yan na ito magnanakaw. Ganon. Yung mga, pero yung kung maliliit lang ang kinukuha. Pero kung malakihan na yung kinukuha nila, Wala na kasi silang magagawa Sarado na lang sila. kung malaki na yung
ano, talagang kukulong yan. Yung maliit lang, pakindi-candy. Ano yun? Ano pa bang mga Hindi kinukulong? naman tulad ng Pilipinas. Sa Pilipinas talagang dadalhin ka sa Barangay. workshop trip ka sa mall, dalhin ka sa opisina nila. Oh, mall yun eh, mall. Dito wala. Marami rin dito magnanakaw, guys. Kukunin lang nila. Kung nahuli kang magnanakaw, kukunin lang nila yung ninakaw mo. Babalik mo lang. Pakawalan ka na naman. I-record ka lang, no? Bigyan ka lang ng record. Siyempre, yung record din dito, yun ang may impact ka nun. Hindi ka basta-basta makakakuha ng trabaho mo kung kailangan mo ng police clearance, eh, di ba? Yun lang naman yung criminal record mo dito sa Canada. Kapag ka nagnakaw ka, na-i-record ka sa database ng police, kuha ka ng police clearance mo, pagpapasok ka ng trabaho, eh, may mga ano ka, may mga record ka, bad record ka, mahirapan ka. Eh, yung mga gumagawa ng ganyan, yung mga ano, guys, mga may pangangailangan ng matindi na. Alright, guys, lapit na tayo. Ano ba ang temperature, Han? -2 dito. -2 lang? Oh, hindi masyado. Kaya natutunaw. Tutunan, no? Handa ngayong winter na yan. Oo, guys, magandang winter ngayon. Kailan ba nagsimula ang snow rito, Han? December na, no? December nagsimula ang snow. Pero usually ang snow nag-start yan ng mga ano eh, October. Yan, October, November yan, kaano na niya. Matatapos nga dapat yan ng March, di ba? Hindi pa, May nag-snow pa rin. May. Maybe. There's no May. Are you okay, Baki? Si Baki, oh. Yung tatlo kong maliliit pa. Kasama na yun si Ate Sinil dyan. Maliit pa rin yan. Si Ate Pau Pau, still baby. Yung ano ka pa lang. Si Ate Pau Pau, Ate Pai Pai, siyempre meron na rin silang sariling life na kailangan nilang ano, patakbuhin na sa trabaho sila. Busy na rin sila. No. Why do you like that? So Bucky, when he grows old, his hair maybe is not gonna fall off. Yeah, it depends if how you treat your hair too. I have carrots. Hindi ka ano. Natanong niya, guys, kung bakit hindi pa ako... Ano bang tawag nun? Doon na? Marami na yata. Wala na doon. Ikaw bala. Hindi daw nagyayangyang o napapanot yung ano ko, hair ko. Sabi ko, wala tayong ganyan. Warning. Kasi Stop. yung tatay ko hindi naman napaano. Stop. Alright, let's... Teka, meron pa doon. Meron pa doon. Andito na tayo, guys. Ang dami ano. Kahit dyan na lang yung gilid dyan. Kasi gana lang natin lumabas. St. Edward. Okay, dito na tayo. Saan yung dead end? Hindi tayo makaupo. Let's go. Para may upuan pa tayo. Guys, tara. Pag may pagkakataon, magsimba rin kayo. Hindi lang sa trabaho umikot ang ating buhay. Kailangan din natin ng spiritual. Yes! Spiritual. The temperature is not really It's not that cold. Hi, baby. Yes, it's a good girl. Hurry up. Chibaki. Careful. Church schedule. Be made known to God. The word of the Lord. Happy birthday to me, guys.
and formed by divine teaching, we dare to say. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. But deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we wait the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, peace I leave you, my peace I give you, look not on our sin, but on the face of your church, and graciously grant peace and unity in accordance with your will, who lives and reigns forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. Peace. Baki, come here now. Bless Papa. It's holy water. Holy water. Picture mo po muna. Hawakan mo muna yung Ha? Yung mas? Ha? Picturean mo. Mas. Clark, good. Let's go. Alright. Makulit ka talaga. Clark, go to the other side. Alright guys. Bucky! It's raining, bro. Why is it raining? It's so cold outside. Alright guys, ayan. Tapos ang church. Nakapagsimba tayo ng ano, ngayong birthday. Kaya thank you Lord. Oh, that's what Thank you. the hole is for. Oh my God. Nil, you need to help. Hurry up na kasi maalis na sila. Alis na yung mga sasakyan dyan. Wala ka nang pupuntahan? Dadaan lang tayo, bibili lang ako loto. Kahit saan truck stop gasolinahan dyan. Happy birthday to you. Yeah, thank you, bebe. Happy birthday, Papa. Let's go, guys. Tawagin natin yung hamper. Baka may pick up na yun. Birthday pa. Ito, bala. Dadaan lang naman tayo. Thank you, bebe. Thank you. Sa lahat ng mga bumabate ng aking birthday, thank you. Isang bagsak naman ng happy birthday dyan sa comment, guys, section para sa inyong lingkod, Lakay Traka. Birthday natin. Tuloy sa 17 pero Yeah, 2020 was ayun na natin i-celebrate sa simba yung birthday na yan. Yan. Bucky, sit down. Christmas cheerboard. Ito kami para po make up. Oh, okay. Pick up kami ng Christmas cheerboard. What is this? Is a pray? Oh yeah, just one per family. One per family? Kukuha ka na lang ng ano, bonnet mo. That's what it says. Only one item per family. I never seen this. Don't touch Okay, it. do not open yet because we will put into under the tree in the bahay. Oh. Baki,
And Is then that when it's- yours? So, and They then give we it to wait you? till Okay. Christmas. Oh, meron pa sila, oh. Oh, do not open, ah. Put it under the tree in the house. Thank you. Okay. Oh, meron pa pala. Oh, yan, kunin mo na. Balutin na lang yun. Thank you. Thank you. Guys, dito kami sa Christmas cheerboard. Thank you. Pasko, nagbibigay sila. Kunin ko yung isahan. Thank you. Thank you. May chocolate pa pala. Thank you. Mom. The big one is yours. Yeah. Alright guys, ano itong mga ito? Mga grocery. Okay, galing food bank. Oh, may spaghetti. Pwede na tayo magluto spaghetti. May bigas din. Spaghetti. Mga cookies. Premium plus. Etc. Mga dilatas dito guys. So, marami rin. Dalawang box. Let's go. Marong ano. I'm gonna get one. Dali mo sa loob. Close that. Let's go. Guys, let's go na. Duman kami dyan sa Christmas cheerboard na yan para sa mga Filipino. Where's Baki? Baki, come on. Or I mean for everybody, not only Filipino. The other side. Let's go guys, home. Bakit nga pala marami yan? Hindi naman kasi ako nag-work. So pag wala kasing work si Mrs. guys, siyempre full time nag-aalaga sa mga Pero bata. nung nag-work ako, hindi tayo qualified. Hindi tayo qualified. Low income kami guys. Low income kami kasi siyempre mababa lang naman ang kitaan ng lakay tracker. Siyempre si Mrs. din nagtatrabaho ngayon kasi full time sila sa mga kids. But anyway, at least kahit pa paano, mayroong kaming nakuhang gift from Christmas cheerboard. Para sa low income lang, Han? Recommend that place. Pa, recommend Ay, that place. siguro, pero sa akin kasi hindi tinanong yung income ko. Hindi sila nagtanong sa income ko. Pero for everybody. wala akong trabaho sa dito. Pero tingin mo for everybody? Hindi rin. Hindi rin lang. Kasi May hindi mga ako qualified yan, yung mga qualified. Kapag mataas ang income mo talaga masyado, hindi ka na nila bibigyan ng ganyan. Ganda rin dito sa Canada. Kahit pa paano may mga nagbibigay ng grocery. Dalawang box na grocery, may mga regalo pa sa mga bata. Mga laruan, siguro yan. Ganda nga. Ganda talaga dito sa Canada kahit pa paano. No, you said you don't want. I like kids. Yeah. Thank you na rin. Sa Christmas cheerboard ng Winnipeg or Manitoba na to. Shout out to cheerboard. Thank you sa pa-Christmas. Tagal din. Wala man akong 2016 yung natin yun. yung huling pagkuha. Nung tumawag ako, hindi na tayo qualified. Oo, kasi nung 2016 doon huminto magtrabaho si Mrs. 16 hanggang ngayon kasi wala. Hindi tinanong sa akin yung income. Kapag tinanong yung income nung time na yun, nung tumawag ako nito, hindi tayo qualified. So ibig mo sabihin nung 16 pumunta tayo rito, nakakuha tayo. Oo. 17 Hindi na. kasi may trabaho na noon. Tracking ka na nun eh. Ay, hanggang ngayon tracking pa rin naman ako eh. Oo, kasi nga lang, hindi tinanong. Wala kang income. Hindi niya tinanong yung income. Basta tinanong lang niya. Hindi na tinanong kung ang income mo. Pero depende siguro yun kapag mabait yung hindi naman. No. Well, nasa kanila na yan kung ano yung eligibility nila dyan. Pero at least pa paano, thank you. May nakuha tayo sa Christmas cheerboard. Pwede pa nga ako magluto spaghetti ngayon. May spaghetti dun guys, nakita nyo. Pero hindi na. Ang dami namin linuto ni Mrs. kagahapon ng mga dun, pagkain pa na dinakdakan, ulo ng baboy. Ayan. Pagdating natin doon, kain tayo. Alian. Ayan guys, tara. Let's go home. Everything okay guys? Ay, nag-chocolate na to mga to. Gutom na rin eh. My chocolate's caramel. Yeah. It's the same thing, The same thing. Yeah. Alright guys, andito na kami sa bahay. Grocery lang.
Ito na yung ni Macy's at mga kids, no? Greet nyo ako ng happy birthday, mga lute. Happy birthday, Pop! Happy birthday, Papa! Kamo, mga anak. Yeah. Thank you. Huwag nang maganda. At syempre, alam nyo naman, uso sa ating mga matatanda. Sunod-sunod naman yung, guys, talagang sunod occasion. Alright, guys, ha? Ang Lakay Tracker, 43 years old. Happy 43 young birthday, Papa Lakay. Thankful family. Yun. Pag may time, guys, simba-simba rin. Kasi alam nyo naman, ang buhay natin di lang umiikot sa trabaho. Kailangan din natin spiritual. Thank you for watching. Magpapaalam na kami. Bye-bye. Bye. Like Honey. subscribe. Like and subscribe. Nandun na yung dalawa sa taas. Bye-bye. Ayan. Mamayang madaling araw, aalis din ako. Mga alas 3. Guys, bye-bye. Happy birthday to me. Isang comment man dyan. Bye for now. Peace up. Lakay Tracker.